Magandang araw po, Doc Willie to, Doc Lisa. Pag-usapan natin ngayon tungkol sa issue ng kalusugan sa bayan. Medyo kakaiba tong topic ko eh. Kasi ang dami nga nagkakasakit. Kita nyo, ang dami naghihirap, pumingi ng tulong. Bakit hindi natin mabigyan ng solusyon ng gobyerno? Ito po kasi ang dahilan. Una-una, ang kalusugan, komplikado siya. Kaya hindi ito intindihan ng mga politiko. Kaya ako nga ginagawa itong video para mapanood nila, maintindihan nila. Libo-libo, actually hindi lang libo, milyon ang may sakit na Pilipino. Sa mga nagda-dialysis, mga 70,000 yung mga may sakit. Sa mga may high blood, 25,000. At ah, 25 million ang may high blood. Sa diabetes, mga 10 million na Pilipino may high blood. Ganyang karami ang may sakit. Kung mahirap ka at may sakit ka, wala kang choice. Eh. Pupunta ka talaga sa gobyernong ospital, aasa ka sa mga politiko, kasi sila ang may hawak ng pera ng bayan. Eh. Kung pupunta ka sa private, magbabayad ka. Pupunta ka sa medical mission, meron, pero konti lang. Kung malalang sakit mo, aasa ka talaga sa government agencies, sila may hawak, eh, sila magdidesisyon. Ang problema lang nga po, imbis na yung pera sana ilalagay dito sa ospital, yan oh, dapat dyan nilalagay ng politiko ang pera sa mga ospital sa iba't ibang rehiyon sa Pilipinas, eh dahil sa politics, hindi nila nilalagay. Eh. Mas gusto nila ilagay dito sa mga tarpaulin, para iboto sila sa basketball court, kung ano-ano. Kasi pag dito nila lalagay sa tarpaulin, marami makakakita, mura lang, boboto sila. Kung yung pera ng uh, projects nila na pera ilalagay nila sa ospital pagpapagamot, ay papano sila iboboto nito? Nakita nyo, uh, mga baldado na lahat. Paano boboto itong mga na nakaratay na sa bahay, sa ospital? Hindi sila makakaboto. Kaya sayang yung pera niya para sa kanya kung ilalagay niya sa health. Eh. Kaya ayaw niya ilagay. Yan ang problema. Ang PhilHealth, dapat sana yan ang tutulong para maayos itong problemang paikot-ikot na cycle. Tapos sana may libreng check-up, may libreng outpatient care para hindi na magkasakit. Pero wala pa tayong outpatient check-up sa PhilHealth, wala rin libreng lab test. Ang pag-cover din sa may sakit, hindi rin 100% covered, mga ilang percent lang. Iba-iba sabi ang support value, baka 35-40% lang ang iaawas sa gastos mo. Kaya dahil nga dito, parami ng parami ang may sakit, parami, parami ang tumihingi. Ano nangyayari sa kanila pag walang makuhang pera? Ang katotohanan, namamatay na lang. Ito kasi nakikita ko lagi sa aming mga medical mission. So, ito po ang solusyon. Pakita ko, ha? ito na po yung solusyon. Ang solusyon natin, dapat makonbinsin natin yung mga politiko, ilan sa kanila, sa mga kanya-kanyang distrito, na gagawa ng batas para ipasok yung pera sa kalusugan. Diba? Sa gobyernong ospital, sa preventive care, sa mga libreng gamot, dapat dito nila ilalagay para may mapilit na ipasok na dito. Pangalawang solusyon, ang PhilHealth dapat i-cover yung outpatient care. Kung may PhilHealth ka, dapat libre na ang check-up, pati yung mga lab test, CBC, X-ray, ECG, dapat libre yan. Kasi kung hindi yan libre, ay magkakasakit talaga ang pasyente. So, ito po ang goal namin. O, oh, explain ko na sa inyo. Ito po talagang pinaka-goal namin na solusyon na naisip ko. Number one, G. Yung gamot dapat libre or mura lang para makabili ang mga Pilipino ng gamot para hindi sila ma-hospital. Yung high blood magamot, yung diabetes magamot, para hindi na sila ma-heart attack. Ang simpleng operasyon dapat ilibre. Thyroid operation, mga mayoma, para hindi sila duguin at lumaki yung mga bukol at maging baldado na. ba? Diba? Ito, mura lang to eh. Payo sa sakit, kailangan binibigay yan sa lahat ng sakit. Prevention, yan ang ginagawa natin sa Facebook. Pag makikinig kayo sa tips natin, hindi na kayo magkakasakit, hindi na aabot to, hindi dadami. At number four na goal natin, yung L, lab test, kailangan ililibre. Para may check up every year, para kung may problema na sa blood sugar, sa blood pressure, Ah, magagamot na natin maaga. Kung matutupad natin tong apat na goal sa pamamagitan ng isang batas, baka isang batas sa bawat isa para tuloy-tuloy ang libreng gamot, libreng operasyon, tignan nyo po to, mababawasan na natin yung may sakit. Yan ang goal eh. ba? Diba? Kasi meron ng mga check-up eh. Mababawasan na rin yung hihingi dito sa mga politiko. Kasi ilalagay, mababawasan na rin yung gastos natin sa ospital. Kasi konti na lang magkakasakit eh ang gastos na lang natin dito sa outpatient care, sa PhilHealth, tsaka sa mga libreng gamutan. Ganun lang po kasimple. Pero ngayon, walang nagpupush dito. Kahit kulitin namin yung mga politiko, i-media natin, i-pressure natin sa Facebook, hindi nila naiintindihan kasi hindi nila nakikita yung mga pasyente na nagkakamataya. Nakita nyo naman sa Facebook natin, uh, lahat ng mga <laughs> malala lang sa sakit, you know, di ba? Labas ang bituka, mus musukan ng dugo, dokwili Willie, pahingi tulong. Anak ko, may sakit sa puso, 200,000, Doc Willie, pahingi pera, di ba? Eh, wala nga nakikinig, eh. wala naman tayo pagkukunan. Eh. Ito, nandito, trillion ang pera ng gobyerno, hindi na ilalagay sa tama. Kasi nga, kailangan, ang pinakasolusyon lang talaga, kung meron tayong doktor sana, sa Kongreso, sa Senado, para sila na maglalagay nito mga batas. Kasi kung wala, eh, hindi talaga ilalagay. Ilalagay nila talaga sa pag-eleksyon lang. Ito lang, puro eleksyon lang gagawin nila. O, kami naman kasi po, 25 years na, iniikot namin sa probinsya. Ito nakikita namin sa Iloilo, marami nakaratay, sa Aklan, may mga may sakit, sa Butuan, Legaspi, iniikot na namin mga probinsya. Halos lahat ng puntahan namin, ang daming may sakit. Ang daming walang field health. At 25 years na nga namin itong ginagawa, kaya talagang, yun lang po talaga. Ayaw ko talaga na mamataya ng pasyente. At nakikita ko, sayang yung mga pera minsan. Nakikita natin, milyon-milyon, bilyon ng pera ng gobyerno, nilalagay lang sa kung ano-anong dengue vaccine, sinayang lang sa corruption, sa ibang bagay. Eh kung itutulong natin sa mga operasyon, libo-libong Pilipino makikinabang na eh. Oo, tsaka tayo, lagi tayo nak nakikiusap sa mga politiko. Wala pa rin. Hindi nila maintindihan eh. Siguro nga kasi, hindi rin nila maramdaman kasi hindi araw-araw sila nakakita ng na may sakit at hindi nila naintindihan na kaya pala. Pag meron kasing may sakit lalabat, lalapit sa politiko, iisipin nila, ha, pera yan, hingi nito, 200,000, 300,000. Nanghihinayang sila eh. Pero pag kami, merong may sakit na ganito sa puso, ah, sabihin ko, ah, tablet lang yan, gamot lang yan. Merong may diabetes, ah, diet lang yan. O may dumudugo dito, ayun, opera. O meron dito stage 4 cancer, malala. O yun, ah, alaga sa bahay, dasal, ah, supporting supportive care. So, mas matipid yung magagawa natin kasi naiintindihan natin eh. So, sana po nakatulong lang itong explanation ko na ito lang talaga ang shortcut natin, goal natin na gusto natin maipatupad. Kung hindi talaga matutupad, walang makikinig, eh pipilit ko na ako na lang talaga gagawa nito ni Doc Lisa kasi hindi na ang tagal-tagal na namin to po uh, pinipilit, ina-explain. Pero kung hindi naman makikinig ang politiko, eh, gagawa na lang tayo ng paraan. So yan po ating goal para sa bayan. God bless po. Salamat sa pag-like, pag-share para maintindihan nyo. Komplikado ang kalusugan, pero pag tama yung strategy, makasave tayo ng milyong-milyong buhay. Yan ang goal natin para sa inyo at para po sa Diyos. God bless.